virtual attendance pa. Ay, tulog na Ninong Kyle. Kasa to ang tinatawag nila ngayon. Kasa to virtual attendee. Waiting kami sa aming pagtawag. Tawag na. Baba na to ulit. Hindi mo ka magkaintindihan dalawa eh. Gagawin niyo dalawa. Oo nga. Si Derek hindi naing niya. Hindi nakilos. Tapos na po ang baby ko. Grade 6. May pa-high school na ako sa susunod. Yes. Tapos na po kaming tawagin. We're here at SM Batangas parking lot. Yan. Drive-thru yung kanilang graduation ceremony. Drive-in. Yan. Ayan kami lahat. Naka-parking dito. 6:30 na. Dito pa rin kami. Hindi pa rin tapos sa graduation day. 8 o'clock. Magpe-perform daw ang mga kasato. Ating panoodin ang performance ng kasato. Once again, dear parents, please be reminded to please and we will just flash their performance here in our LED wall. Thank you.
Si Aki!